Good day mga call, dito tayo ngayon sa Santa Lucia Mall sa Davao. Tingin tayo ng mga unit na sinali dito sa B2B or bumper to bumper. Grabe, napakasolid na gawa mga call. So, Suzuki Jimny 3 doors. Solid build. Grabe oh. So, pangarap natin na magkaroon ng ganito 3 doors na Suzuki Jimny. Tapos naka 33 10.5 na gulo. Sabi, napasulit. Meron pa siyang classic dito. Tingnan niyo yung classic car dito. Ganda. Ganda oh. Kay Macabinho Montero. Toyota Hilux. Land Cruiser. Grabe oh, ganda. Tyrex. Grabe, solid mga bell dito. Meron pa FG Cruiser oh. Solid yung bell dito sa Davao. Grabe. Those who would like to join Rubicon Jeep. Ganda. Please register your car Tapos ito Rubicon. Solid from Nuts Performance na din mga call. Ride of Soul. Ganda. Register na po kayo dito sa B2B headquarters. Solid kayo. Navarra? Tirano? Tirano. So, nabudol kami. Nabudol kami. Nabudol kami ni Ark. Anong nabili mo? Wow! Meron pa. Ikot-ikot muna tayo dito. May maliit. Medium. May maliit nito. Meron sir, medium. Medium. Maliit dito konti. Ito kasi large. Large to. Pwede patingin sa medium nyo. Solid build oh. Meron tayong last. Wow! Mundan dito. Para po limpyo kayo. Ford! Wow! Nissan Patrol. Solid bell din. Ganda. Speaker, sir. Ano, sir?
Alright, what's the score? 110.5. Alright, so far the score to beat is 114.8. Alright, move tayo ng forward. Alright, pwede na matras. Guys, sabay-sabay mga kamay. Baba nga ulit. Sabay-sabay nga pag-akyat. Alright, ready? In 3, 2, 1, go! Alright, let's check the score. 127.1. First try pa lang yun. Alright. Second try. Sabay-sabay ulit cellphone. Ayan. 3, 2, 1, go! Alright, what's the score? 126.9. Alright, so the winner is entry number 73. Ito sila, sabay-sabay, sandali lang. Alright, wait, countdown tayo.